Ang kuweba ng Callao ay isa sa mga kuwebang yari sa apog o limestone na matatagpuan sa bayan ng Peñablanca, probinsya ng Cagayan, Pilipinas. Halos kalapit bayan lang ng Tuguegarao City ang Peñablanca. Isa ang kuweba sa 300 na mga yungib na kilala bilang likas na pangturistang atraksyon ng lalawigan. Ipinangalan ang bayan bilang Peñablanca na ibig sabihin sa Kastila ay mga puting bato. Dahil sa mayroon ang lugar na ito ng mga puting bato ng apog. Matatagpuan ang kuweba ng Callao sa mga barangay ng Magdalo at Hibal sa Peñablanca na mga 24 kilometers mula sa Tuguegarao, ang kabisera ng lalawigan ng Cagayan Province o Cagayan Valley. Natuklasan sa kuwebang ito ang bagong specie ng tao na tumira noong mga 50,000 hanggang 67,000 na taong lumipas. Tinatawag ito ng mga siyentipiko na taong Callao o Homo luzonensis at kinumpirma na bago itong specie noong 2019. Matatagpuan ang Callao at iba pang mga kuweba sa kanlurang mababang burol ng Hilagang Bulubundukin ng Sierra Madre sa Pilipinas at nasa loob ng Peñablanca Protected Landscape and Seascape na umaabot mula sa mga yungib hanggang silangang baybayin ng Dagat Pasipiko. Ang Callao Cave ay binubuo ng 7 chambers at iba't ibang rock formations gaya ng The Column, Chapel, Skeleton, Elephant's Head, Praying Angel, Rocket, Lion's Head at Dog's Head formations. Ang chapel, na naipalabas na sa iba't ibang uri ng patalastas ng turismo at postcards sa Pilipinas. Siya ang main attraction ng kuweba. Ang chamber ay ginawang katedral ng mga lokal. Makikita ang dramatic picture kapag nasilayan na ng liwanag mula sa langit ang hall mula sa butas nito sa itaas. Ang kaibahan ng Callao Cave sa ibang mga kuweba sa Pilipinas ay napakadali nitong puntahan at akyatin kahit nga wala kang guide. Kung magtatagal kayo sa lugar, dapat subukan nyo rin ang wooden boat ride sa Pinakanawan River sa ibaba at nang ma-witness ninyo ang napakagagandang scenic rocky cliffs. Ang Bat Cave at picturesque river banks na may malinis na birding tubig na pwedeng paliguan. Tatalakayin natin yan sa susunod na video. So, ito nga po pala yung first chamber po. Paano pumunta sa Callao Cave? Ang siyudad ng Tuguegarao, ang kapital ng Cagayan Province, ay ang jump-off point papuntang Callao Cave. Pwede kang mag-special tricycle papuntang kuweba kung handa kang magbayad ng 500 pesos o mahigit ng round trip. Kung nag-iisa ka at nagtitipid, pwede kang makisabay sa trike sa Peñatoda, Peñablanca Tricycle Station sa Tuguegarao Riverside papuntang Callao Caves Resort sa halagang 40 pesos, mga 30 minutes na biyahe. Tapos sakay ka ng bangka papuntang Callao Caves, 20 pesos bawat isang taong pasahero sa bangka. 2 minutes na biyahe. Isa pang opsyon ay kumuha ng trike o jeep ride sa Balzain Highway papuntang Quibal. 35 pesos na pasahe at didiretso ang ruta papuntang Callao Cave. Kaso nga lang madalang ang biyahe dito, kaya wala kang choice kundi pakyawin ang trike o jeep. Paggaling ka naman sa Manila, madaming bus papuntang Tuguegarao, mga 1 pesos ang pamasahe. Mga bus gaya ng Victory Liner, Florida Liner, 5-Star Bus, Dalin Liner, Deltra Bus Transit at Baliwag Transit ay may biyahe araw-araw papuntang Tuguegarao.
Mahabang biyahe ang 485 kilometrong distansya at abutin ka ng 10 to 12 hours. Kung ayaw mo naman ng mahabang biyahe, meron namang flight ang Philippine Airlines at Cebu Pacific papuntang Tuguegarao. 1 hour lang ang biyahe. Ang perfect time na pagbisita sa kuweba ay bandang 4:30 ng hapon para may mahabang oras ka pang pasyalan ang lahat ng chambers. Di na masyadong matao kasi bandang 10 AM hanggang 2 PM ang dating ng mga tao. Ito din ang oras na makaka-witness ka ng libo-libong paniki na lumalabas kada 6 ng gabi para sa feeding. Demanding ah. Kahit kaya mo mag-isa umakyat, mas better na kumuha ng guide para may nakakausap ka. Makinig ka sa kanila dahil alam nila ang mga sinasabi nila tungkol sa mga facts at trivias ng kuweba. Oo nga. Libre naman ang guide pero magbigay ka na lang para sa effort nilang samahan ka. Hindi na masama ang 500 pesos. Para mapreserba ang kuweba, meron din silang garbage in garbage out policy. Bawal ang graffiti, bawal ang camera flash, bawal hawakan ang mga stalactites at stalagmites. Then meron pa po dito sa May mga lumang markers at graffiti na ang kuweba na pinaniniwala ang naisagawa noong ni 1930s nang unang maisapubliko ang kuweba. the snake and this is the crocodile. Isa nga rito ay ang pangalan na isinulat ng dating presidente ng Amerika na nagpunta bago pa ang World War I. Ang kanilang pamosong chapel chamber na ngayon ay nilagyan ng cement benches. Altar at grotto ay pinagdadausan ng misa kada unang Sabado ng bawat buwan. Sa pagod po. 6 hours po yun. May mga wedding and prenuptial photo din na ginaganap doon. Kailangan mo lang ng reservation. Nakaluhod po siya. And then yung nasa una po is parang Sabi ng mga lokal, nahihirapan pa ang mga tao noon na makakyat sa entrance ng kuweba dahil sa tarik ng burol noong early 70s dahil wala pang sementadong hagdan. And then the second backyard is kind Pag nakarating ka sa pang 113 na steps ng hagdan, dapat daw ay may ceremonial photo ka dahil swerte ito. May dalawang paraan para marating ang bunganga ng kuweba. So malamang may story din Yung yan. una ay dadaan ka sa 184 na steps na hagdan na diretso sa entrada ng kuweba. Sa punso. At ang pangalawa ay ang additional 300 steps na hagdan na tutuloy naman sa viewing deck, kung saan kita mo na ang panoramic view ng surrounding landscape. and then sa wall naman po yung enlightened kettle po. Mula pa noong 1970s, nagkaroon na ng archaeological diggings sa Cagayan. Yung parang tuwalya po na sinasabi po nila ay nasa taas. Ito. Ang mga fossils na nahukay noong 1979, 2011, at ang huli noong 2019 ay kinumpara sa mga nahukay sa iba't ibang panig ng mundo. Dito po is the mini rice terraces namin, tsaka po yun. Napatunayan ng mga siyentipiko ang mga nahukay na 7 ngipin, 6 na buto mula sa paa, kamay, at hita ay galing sa 3 taong individual. Local loaded. Mm. So dito naman po Na-recover ito sa Callao Cave noong 2017, 2011 at 2015. naman po tayo, sir. And dito nga po pala yung half skeletal system po namin. Ito po yung 7 ribs. Nang ma-examine ang mga ito, lumalabas na ang mga minimum na edad ng mga nabanggit na prehistoric people. Din po ng Asan? Callao. Ah, yeah, Ayun, yeah, sir. yeah, yeah, yeah. Kaso nga lang parang kinagat po ng lang ng dati na kanya. Then nandito na po tayo sa 5th chamber po. The Ay chamber- tinatayang nasa 50,000 hanggang 67,000 years. Saan? Dito ba? Ah, okay.
Noon pa man ay inaasahan na ng mga archaeologists Hindi po. Joke lang. at historians na makakahukay pa ng mga fossils ng unique animal species sa Calao Cave. Mula nang may mahukay silang mga buto ng tatlong klaseng species ng higanteng cloud rats Ah, yeah. na kung tawagin ng mga lokal ay buod. Kabayo. Dati na rin may mga nahukay na extinct mammals fossils, gaya ng endemic deer, giant hog, dwarf water buffalo, rhinoceros at iba pang species. Ang latest na nahukay nilang mga fossils ng sinaunang tao ay tinawag na Homo luzonensis. Dito rin na-shoot ang mga ilang eksena ni Bea Alonzo at John Lloyd Cruz sa pelikulang The Mistress noong 2012. Ang kuweba ay ipinangalan mula sa ibong kalaw, isang uri ng bird na endemic na sa Sierra Madre. Kapag nasa Ilocos Region ka o sa kahit anong bayan sa Cagayan Valley, it is a must na mabisita nyo ang Callao Cave. Sayang naman ang kagandahan nito kung hindi nyo makikita. Isama nyo rin sa trip ang boat ride cruising sa napakalinis na Pinakanawan River, kung saan ay masarap magpatulo ng cascading water mula sa bundok. Pwede rin niyong hintayin ang 6 PM para maglabasan ang thousands na bats mula sa opening ng bundok na parte ng Callao Cave System. Di ka mauubusan ng mapupuntahan sa Cagayan. Hindi nga kasya ang 1 week mo dito. Enjoy and explore the gems of the North. Walang aayaw sa ganda ng Callao.